Vice Presidente, kailan yon ginawa. At so sa amin, para masabi nilang nagkaroon ng unexplained wealth. Ang basic, if I may remember, was really just the fact na yung SALN niya ay lumaki from 2007 to 2025. Which sa aming palagay does not show any factual allegation whatsoever, except for the fact that it grew bigger over a span of 20 years. Pangalawa, wala rin pong naka-attach, which I mentioned in the oral arguments last week, na kahit anong ebidensya or kahit supporting document man lang, huwag na nating tawaging ebidensya, supporting document that will support any allegation whatsoever of unexplained wealth. And that is why, nabanggit ko rin, na after the allegations were made, and this is even more significant, after the respondent had filed her answer, na tinawag pa nga nilang non-answer, doon lang po naghanap ng mga ebidensya na sakaling makasuporta doon sa aligasyon na iyon. That's very important for us because we had already filed our answer before AMLAC documents were suddenly produced with the issuance of subpoenas, before the BIR box were concerned, that we are concerning ourselves with was presented before the Committee on Justice. Nasa panahon na yun, tapos na po kami sumagot. In fact, when they were saying that it was a non-answer, to be very candid with everyone, we wanted to say because it was a non-complaint. Kasi walang ultimate facts na naka-allege for us to even answer. Now, before this honorable court, I do recall that in our answer, we also took pains to discuss the lack of ultimate facts and also what we feel were violations of due process before the Committee on Justice, or at least with the proceedings that were conducted before the Committee on Justice. And that is also why we have a pending motion for exclusion na ikinalakip namin dun sa answer precisely because we were objecting to the fact that these pieces of evidence were produced after we had already filed our answer. Now, on the fishing expedition, I think on the fishing expedition, Your Honors, our main point is this. Even if we read the twin requests for subpoenas, paulit-ulit po, nakasulat po doon, because this may show context, because this may prove something. At para sa atin, this only shows, and at least, again, on the part of the defense, this is somewhat already an admission na hindi pa nga nila alam kung ano mismo doon sa mga hinihingi nila ang pwedeng sumuporta sa mga aligasyon na unexplained wealth. And that's why, if you read the entire request, it uses the word may several times, and it even says in one paragraph, I think it's 3.24, but I might be mistaken, that at least with the request for, with their memorandum, rather, in their memorandum, nakasulat po doon that this does not assume wrongdoing, but they want those documents nonetheless to see if something there will actually help support their allegations. That is why we are calling it a fishing expedition. Dahil in Tagalog, para po maintindihan, sa aming pananaw, sa dami ng hinihing dokumento, para po itong nagtatapon po tayo sa dagat ng isang napakalaking lambat at umaasa tayo na kahit papano may mabingwit kahit isang pirasong ebidensya. Maraming salamat. Counsel for the panel of prosecutors, the Honorable Jokno. Thank you, Your Honors. The question propounded to sila this doon. representation first is, what are the ultimate facts alleged in the articles of impeachment? Yun po ay nakasaad sa page 7 of the articles. And if I may be allowed to just read them briefly. You may do so, Counsel. Thank you, Your Honor. Respondent Vice President Sara Z. Duterte committed culpable violation of the Constitution and betrayed the public trust when she, A, amassed unexplained wealth manifestly disproportionate to her lawful income and earnings during her incumbency as a public official. B,
failed to fully and truthfully disclose all her and her spouse's assets, liabilities, and net worth in her statement of assets, liabilities, and net worth, including in her SALENS for the years 2022, 2023, and 2024. And C, failed to divest and instead willfully continued all her business interests during her tenure as Vice President for the years 2022, 2023, 2024, and 2025. Please allow me to briefly explain why these are ultimate facts. Ultimate facts are basically the essential factual elements that make up a party's cause of action or defense. Halimbawa po, pag murder, treachery, evident premeditation, lahat ng mga kinakailangan ng batas para mapatunayan na murder po siya. In our case, we are alleging, first of all, unexplained wealth. And based on the jurisprudence, the elements of unexplained wealth, the factual elements are amassing unexplained wealth, manifestly disproportionate to one's lawful income and earnings during one's incumbency as a public official. So, nasatisfy po namin yung requirement na pag-allege ng ultimate facts or essential factual elements sa tatlong bagay na po ito. The evidentiary facts follow in the succeeding pages of the articles. Doon po namin dinitalye kung ano yung mga iba't ibang paraan kung paano nakuha o naamas ni Vice President yung ang sinasabi natin na unexplained wealth. Based ni Trillanes On to the issue of fishing expedition. Yung pong fishing expedition po ay halimbawa may sabina na baka sakali meron tayong makita. Yun po ang ibig sabihin ng fishing expedition. When the party requesting information does not know what might be produced and just as an off chance tries to use that instrument in order to gain evidence that may be used against the other party. Dito po, malaki ang pagkaiba ng sitwasyon. Maalala po ninyo, during the hearings before the Committee on Justice, the Executive Director of the Anti-Money Laundering Council testified and produced documents showing that from 2007 up to the present, 6.7 billion pesos ang dumaan po sa account ni Vice President Sara Duterte. On that basis, and if we go deeper into that report, it says that during the period from 2007 to 2013, during the time that she served as mayor and vice mayor, umabot po sa halos o lampas 3 bilyong piso ang dumaan sa kanyang mga accounts. So may basehan po tayo para ipalabas ang bank records. We are not just guessing that there is something there because the AMLA itself has confirmed that there were covered and suspicious transaction reports submitted to them in those amounts that I mentioned. Malayo po ang fishing expedition sa ginagawa ng prosecution dito po. If we had no basis at all, if we did not know what was in the AMLA reports, ayun po, maaring sabihin na fishing expedition. But in this particular case, we know because these are matters of record presented before the Committee on Justice. Second po, ang fishing expedition, maaring magamit yan sa ibang mga alegasyon tulad ng baka meron kang hindi na-declare sa iyong SALN. But when it comes to issues of unexplained wealth, it's very clear. The decisions of the court are very clear. To know whether a government official has amassed unexplained wealth, we must look at the entire incumbency of that official. Starting from day one, we look at their SALN, we look at all the income that he or she has earned, both lawful and not, and from there we make a determination whether there was unexplained wealth or not. For these reasons, Your Honors, the fishing expedition argument, in our view, is totally untenable. XFM Katropa. So inyo nabati bagay gala no ang pagbayloanay no during the trial ni attorney Representative Chel Jokno o ni attorney Michael Poa mga kaigsuunan. Now, ang pangutana man god no nganong inyong sabina na nakabutang this may provide
Ngano di man siya sigurado? No, dili sure eh. Mangita pa ta didto, no, kung unsay mo suporta sa atong aligasyon. Dili pa dapat kay naa mo gialigar, naa mo ebidensya daan, no? Kay naa gud mo ipasangil, but pasabot nga naa mo dokumento nga ikasuporta ana. Karon, no? Kung tama pa to, no, kung mismo sila mga higala atrasado gid ana. Kung wala pay walay gibug-aton ang ginaingon mga higala nga fishing expedition. No, wala siya ba? No, way post, no? Untenable. Mga kaigsuunan. Anong mo kaabri lagi atong BIR box atong panahon sa Committee on Justice? Unya nga no, mismo mga higala ang Senado ang impeachment court nag-decide iuli na sa BIR. No, iuli na sa BIR. Ang ako may galang ba nakita nga bisan unsay pa maagi, no? Bisan kung mga panahon mga higala nga musupak na sa balaod, basta lang gyud ma-produce, no? Og makuha nila tanan, anong tanan man gyud ang kwaon para mautingkay nila dito mga higala kung unsa toy mo serve, no, sa ilaha mga higalang pamasangil. So why ipsot si Sara? Why ipsot mga higala si BP Sara sa ilang gustong mahitabo mga kaigsuunan? No? Basa ko mensahe. Ingon mga higala si Raimundo Ribucas, kung ang government employee nga honest, dili gyud kamadato sa tinuod lang. Ang utana na ako ni mo Raimundo kay Bisaya man day ka gatagog-tagaog pa ka. Ay! Ang indig diya ni Gab, kini nga to mga trolls, nara ni Dres Tagom Gapuyo. Sa walang tay kuan ay sakit ay buot. Kung honest kuno ang government employee, dili gyud kuno madato. Mga ni mangutan ako. Pobres BBM. Ay! Pobre si BBM. You remember katong debate ni BBM og ni sa Alan Peter Cayetano dito na Bulgar nga si BBM way laing trabaho gawas sa pagtrabaho sa gobyerno. Lagi. Yung mayon na sa kakaroon naman lahi man diyang asawa naman po negosyo. I-apply na sad nato na ka BP Sara yang banaw eh. Official din sa gobyerno. Dili pod. So, kani karon mga higala. Matod ba sa ubang comment, no? Matod ba ni Badge Badong mula Vice Mayor hanggang Vice President from 2007 to 2006 dapat talagang buksan ang tax and bank records ni Inday Lustay. Kaya nagtawag ka BP, no? Inday Lustay. Para malaman ang taong bayan na may irregularidad siya as public official. Rilin Navarro, President Dres Maniki Kapalong, sir, late ko gapon, sige lang. No, unsay pagtuo nimo Badong kanang imong amo mag-declare og insakto sa ilang salin ang sa malita gi-declare ba ito nila? Mao bitong gimalita na lang nila gitago na amampod na nga idea o sindikato manggod ng kwarta. Bibian Labawan Lucero mayong buntag. Marina Donio kana si BP abogada pagyod niya si Bongbong kawatan ko no sa Bongbong nga ba mastermind sa flood control hadlok na sila ba presidente si BP Sara kay managot man gyud sila sa ilang kadimunyuhan. Badge Badong ay po mo palabi ko andi san ako hayaher po kayo akong basahon tanan. Panagsalang ang uban lang. No, di na permihon. Raimundo Ribucas, hapit na makumpleto ang BGMP, meaning Bong, Jinggoy, Marcoleta, and Peter. Ay! Bugay-bugoy ni si Raimundo. Butangan na niya meaning. Florito Abatayo from Glendale, California. Aguanta Party List, California Chapter. Good morning. Thank you. Badge Badong, naa siya hangyo ni mo Mr. President. Ingon siya nga, please Mr. President, utusan mo na ang BIR Tax Commissioner na i-release and produce the tax document of Inday Lustay para sa katotohanan, para sa bayan. What if suguon po ni Mos BBM nga i-release na lang po na pilang iya? Nang magkaalaman din. Accountability is more important than confidentiality. Pero as if you were saying, Raimundo, nga
because of this impeachment, you have to bend the law. In order to please not the people but your amo. Sometimes you have to bend the law. Dili, pag balaod na. Pwede nga moingon ka mga igala o sige, ato sa ning kung ano ning confidentiality kay sangan sa accountability. Oh. Nai-remedy na may in every rule na magyo exceptions na mga igala no. Na magina siya exceptions in every rule. Oh, hote nga mo issue ng inyong presidente o suguon niya ng BIR commissioner, no? Kay ako sa akong kabahin, sa nagtan-aw ko ani mga igala nga panghitabo. Do you think kasi BBM mo ingon adi ko mag-issue? Mo issue man gyapon na along the way. Sa ngadto may gala mo issue man lang gyapon na. No, sige. Ayaw na may dramaha mao bitong inyong gi-arrange daan, gipistuhan ninyo daan para dili kalisngig inig abot sa oras. Mao na ni karon nagamit na ang arrangement sa ilang tao. Ang umangutan na magigalag tama pa tong ilahang kuan. Nahupta naman nila tong BIR box pa atik-atik pa dapat giabrihan na lang to ninyo. But they know mga higala nga dili mo salir ang ingon ni Erwin Tulfo. Sometimes you have to bend the law. That is why Ribondo, no? Unang ingon ni mo nga mas importante ang accountability kaysa confidentiality. Yes, but when it is the law, it is the law. Sometimes you have to bend the law. So kung nga nang imong thinking, alipores ka ni, bend the law. Sometimes you have to bend the law. Klaro kaayo. Good morning, Idol. Nice kayo mong explain. Tama dyan na imuha tugon. Wapuro sila kahadlok. Nakaupo si Inday Sara. Kapag kawatan ko rakot, hadlok na sila tanan. Alas 8:41 na mga igala. Antag na sa ato ang pagpanagubanuban. Ay, labalandaan sa pinabay. Makaingon ka ba, ano man po tuod nga, this may provide. Na word ba, ang clause ba nga, this may provide mga igala. Kung atong di man ta mga lawyer, no, di man ta mga abogado, may gala mga yanong tao rata. Pero maghunahuna ta ano man pong man ingon nga this will provide or this shall provide. Kaya nakabutan dito, this may provide referring to the tax record. This may provide. No, sa to pa mga igala posible lang. No? Kaya ang gi-fight karon mga igala sa defense nga kung mo man di ay na nga this may provide but pasabot nga mangita pa mo dito. So paunsa na nahimo nga dili na fishing expedition nga mangita pa man di mo. Ha? Mangita pa man di mo isuporta adtong inyong ginaingon nga facts nga inyong ginaingon. Because of giingon ninyo nga irregularity or kanang giingon ninyo nga suspicious nga transaction nga nisod may gala from 2007 hantod na atong panahon nga inyong gi-request mga kaigsonan. Pero even AMLAC may gala man po nag-explain nga pagdako man gud ang musod may gala that would entail kuan pananglitan nga niya. Butangan ko mga ako na nag-explain kanya to. Ang among company may gala mo palit og yuta. Karon gisudlan niya 1 million ang ako may galang bangko. Kay ako'y mo bayad in as a duly authorized representative of the company. Gitagaan ko niya kagaw, magkosige bayad dito, no? Nya dadaan kuan, kay pirmahan na mo dire nga ni mo ni mauna, nya panotaryuhan na to, bla bla bla. Alright? So nisod sa ako ang 1 million mga kaigsunan. No? Pag-abot na ko sa bangko karon, do you think may gala di ko pangutanon sa taga-bangko? Pangutanon ko sa bangko. Inom ko sa taga-bangko nganong naa kay 1 million doy. Say una, usi trabaho nimo sir. Nga naman, makita man ko sa akong kuan, makita sa akong kuan ba, akong cash flow, no, inflow og outflow mga higala. Makita dito ba nga, uy, na may kuan dire. Mura man ni sweldo niya mabilin. No, mo ni mo gawas, mo ni mabilin, mo ni mo gawas. Nya ngano niya may 1 million pinakalit dire. Makapataas na kilay mga higala sa taga-bangko. O niya kana sila, musitag yun na may higala kay base pud lagi sa AMLA. No, anti-money laundering kini mga higalang council or kining anti-money laundering na to kabalaod. Mutaas ng ilang kilay, mana na siya, di lang ko kabalong pataas o kilay ba, no? Mana na mga igal, mudungan, muduha man ako, mana na, ano man nagka 1 million, magka nga, di ba na, kaabot 1 million yung income? So, ato na po kapangutanon sa imong trabaho, nga naman. Ako manggong kuan, no? Ako amanggong amo, no? Ang among bossing, nag-send og kwarta kay bayad yuta nya kuan. Pangutan unsay trabaho niso? Sukit-sukiton, ID bla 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 hantod nga establish nga indeed kanang kwartaha dili na mga higala
kwartas hangin, di na kwartang dautan. Kung dili ipalitay gyud agyuta ni agilan ako kay ako as Julie authorized may gala Julie authorized representative of my company, of our company may gala nga asa ko na narbaho mga kaigsuunan. So musod mo record na dito sa ako matinga ka kung imo nang tanawon may gala maglahi gid siya. No, mabantayan nimo nga uy naay ni sudere bla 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 mo ni panitan 50 mo ni sweldo niya no kada buwan. Dako agod no. Lami agod na hunaon ko tinuod. No? Ana mo ni, pagkabuti uy ngano ni 1 million man pinakalit. Karudahan ako, suspicious na. Mga kaigsunan, i-explain mo na sa taga-amla. Mag-constitute na siya may gala sa suspicious transaction. No? Mabito nang inigabot ni Mos Bangko, klaruhon. Pangutanoon ka ngano man eh. No? Na pananglitan may gala, magtiayon man ni sila. No, minyo man na siya mga kaigsunan. Kung pananglitan ang kwartas bana gibutang dito sa account may gala bank account sa asawa which is possible ngano man. Kaya nga ako bitaw mga higala, no? Kaya nga ako bitaw mga kaigsunan ang akong kwarta pag na-address ako ang mga higala ako apa. No? Inig-transfer mga higala pag naisweldo o ako apa ni. Inig-transfer na ni mga igsoon mo paingon na dito sa akong asawa di. Ako apa to di na, dili na. Ay! No? Tanan ako kwarta diha man napaingon no. Kay ngano man gikan diri sa akong account ako may transfer dito. Nya pananglitan kung ang akong asawa mga higala mao pananglitan mga higala ang naa sa impeachment. Oh. May mapangutan na gito nganong naman kay 1 billion diri nya kiniingkan ko 1 billion mga higala kay nakadaog ko og kuan tigbakay. Nya gi-send ako dito sa akong asawa mga katropa di mag-wonder ka karon. No kung imong tan-aw ang akong tax ang bank record nako. No nganong naman kay 1 billion nga sweldo si mga asawa pila ra may sweldo ang chemical engineer may gala gamay man sweldo ani Pilipinas in taon. Kini naman Pilipinas mga higala nga gamay ray chemical engineer pero gamay ra sa silang sweldo. Oh. Di kayo ko ano kayo mga higala pamahatagi og bili no ang ilahang kuan kining unsa di ilang profesyon mo nang ejud mo binuang nako badong kay ako gani mayabag maghimo jud ko kanang utot nga isod sa silupin itsa nako ka sa dapit ninyo para inighanggab ninyo diretso na mumukirig ay o kana amin na po threat na threat kay kirig na gistoryahan patay gyud na po na yung utok idol order na lang ko Santon Gold Coffee Mix. Asa ba kadapit usao sa nato ni pagbasa ning imong sinuwatan ding hinapon man sa Japan ka paingon pwede ba ka na ko ni ipada diha amay si Chico Sir Arnel high blood man si Bindalo ato tong tanawon na high blood na siya so diha mga katropa no, for the sake of this discussion, ato paminahon si Senador Alan Peter Cayetano sa iyang mga higalang pagtandi, no? Kung ingana mo kamadasigos pagpangita may higala sa tax record o sa accountability ng BP Sara Duterte, dapat ingani pod mo kaniadto ka BBM. Baga katropa. XFM Katropa. We want fairness for everyone and for the Filipino people, but would it be unfair to require 20 years of documents from AMLA, BIR, and bank accounts from Vice President Sara without requiring the same from President Bongbong, considering that all of these scandals is happening during his administration? If the allegations of the complaint against the president did in fact contain ultimate facts, I would see no reason why the Committee on Justice should not have proceeded with it. So I'll take that answer. May I ask the same question? Rule 8, ultimate facts including evidence. So the answer of the prosecution was that basta't may evidentiary facts. But ang nakalagay kasi sa Section 1 ng Rule 8, including evidence, what is the position of the defense on this? The defense follows strictly the rules, Your Honors. While I agree with the distinguished opposing counsel na iba yung ultimate facts and evidentiary facts, no? I don't want to blur that line. Tama naman po yung sinabi ng ating opposing. But yun nga po yung punto namin, no? In the Saballa and Cabrera complaints, wala pong ultimate facts at wala din pong evidence or evidentiary na nakakalakip doon po sa mga complaints, and which is the very issue that we brought up. Kadali lang. Gihatagan man na mga higala ultimate facts and the evidentiary facts. Ang pangutana na mo, di man mi lawyer, mangutana lang kung naana mo ebidensya, anong mangita pa mamuglayan dito sa BIR?
Kahagaw ba ninyo sige panguting kay pa ug naa na mo'y gihuptan. Oh, nag-aliga kag tao dapat ready imong kuan? Ready na imong sani? Ebidensya diya. Because the burden of proof mga higala naa na nimo nga gapasangil. Ikaw gay gapasangil. So, ipamatud-in na diya nga tama na imong gipapasangil. Asa mangita sa mig ebidensya, manguha sa militus BIR. Oh. Mura na among pangutan na. Kamo na kabalo mo tubaga na kay mga abogado mo, mga eksperto mo sa balaod pero kami ako dili I am not di pa ko lawyer, no? Manang stop calling me attorney because I am not, no? Oh. Komentarista ako. Ang akong girepresenta mga higala yanong tao, no? Yanong mga lungsuranon. Mo na akong girepresentahan mga kaigsunan. Agwanta Party List mo na akong girepresentahan. Ang Agwanta Party List dili na mga higala pang kongreso. Representation na mga higala siya nung tao and I would like to be your representation mga kaigsuunan. Sa unsa man nga isyu, dira tas bar o public opinion. No, dili ta dito sa kongreso kay dito sa kongreso kumunoy mangunagod lunangan ba? Mutaak kas lunangan. Puti imong sinina unya mo imong kagwa ka magkalapok, maapil ka diha. Otherwise, wa makay sapi gud. Wa kay kwarta mo apil-apil ka diha may galag di ka mo uyon-uyon. Tanawa daw na sila may galang uban nga ni supak-supak aning impeachment nga mga kongresista. Ask them. Asa sila karon gipamutang mga higala. Ultimo mga chairmanship membership may galas komitiba gipananggal na mga kaigsuonan. Ingana kang gilad ang atong politikas Pilipinas mga katropa. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Right. I hope nakasinabot ta. Sa kamang pangutana, mga higala, isip mga yanong lungsuranon. My question, no? As, kung naa naman dahil mo ebidensya, nganong mangita pa mga higala mga ebidensya gikan sa impyerno? If you are so overwhelmed and so convinced with the allegations or with the evidence you have, dili ba mas proper nga na ako'y gihuptandaan nga ebidensya before I allege? Before ko mo ingon may gala, sure kuan gyud kuan kay sigurado gini. So dapat naa na mo ana. How come? Ngita pa mamuglain. Sige, no? Mabantayan nimo. May gala even si Attorney Michael Pua, wala niya gigsupak, no? Ang I don't want to blur that lines between the kining ultimate facts o kining evidentiary. Wala nagi ilawgaw, no? So makita nimo mga kaigsunan, di ba? Ang depensa. Ang offense lang, no? Kana lang gyud, no? Sige, padayon. In court, Your Honor. So if you were representing now the president and the opposing counsel was also asking for 20 years of records of AMLA bank accounts and BIR, would you still have the same position? Kadala. Medyo conditional ang pangutana ni Alan Peter Cayetano. Kung ikaw karon, Mr. Defense, prosecutor, Representative Jukno, kung ikaw karon pananglitan magrepresenta ni BBM. Itugot ba nimo nga pangayuan ka ni defense karon, pangayuan ka ni Attorney Michael Pua og 20 ka tuig nga record ni BBM. Pangutana sabta ninyo pag-ayo ang tubag. Sige daw. That unless it is relevant and definite. I read in your pleadings, di ba, and in your position paper na yun yung. So kasi I'll ask na rin my next question. Why is it definite in your view? Opo. So on the first question, yes, Your Honor. Even if I were to be representing the President now, I would have the same view, no? Na hindi po pwedeng ganun ka 20 years ang span ng mga documents na hinihingi. Sa defense may gala. Matod pa ni Attorney Michael Pua, kung bisan ako, no, dili si BP Sara akong girepresentan, bisag si BBM, mora gyapon akong panan. Dili pwede nga pangayuon na to tong 20 ka tuig. Ngayon naman, susceptible man ko siya, prone, no? Prone ba mga igala sa pangitaan lang yun natong sayop, no? Yung idugang na to dire, isuporta na to dire. Lalibang ka mga igala ng, no? Kung sila mga katropa, kuan pa, sureball pa ng ilang gipangayo, di ara mga higala sa karon sa ama na Vice Presidente 2022 wala pa man no pa man sila gasugod June man sila gasugod so let us say 2023 24 25
26. Ayan ang 26. Samo naman aron. 3 years only. No? Tulo ra ka tuig. Let us make it 4. 4 years ra. Diha ra ka nga naman ang inyong pasangil na confine din ha. No? Is it impeachable? Oh, yes. Na diha inyong kuan karon na confine. Inyong pasangil. Ay nagbalik itong 2007. No? Ay nagbalik ang 2007. Ngayon naman sa among mindset, no, sa among yanong panabot, bisag di may abogado, nahog man gud siya og the law is applied retroactively. So, sila nga exemptions kuno na kay tax. Pero bisan pa, nagisgot man gud tag impeachment nga ri. No, kung mayon tag impeachment na ay actual nga kaso mga higala nga impeachable. No, na actual nga kaso nga impeachable. We cannot recount 2007 dishonesty kung dishonest man ugaling. Mga higala. No? Kay isusihon lang gyud daw in order to support their claim nga karon ning 2023 at 2023 to 2025 nga dunay unexplained wealth. No, nga dunay unexplained wealth. Oh, para nimo. Pero di pa naman mo na kung sa imong motibo, nobody can read that motive mga higala. Kung imong motibo day mamunit dito kuan para mo suporta lang atong claim ni Trillanes be. Ingato. O kani pa so idugang bagid ako nga pangutana, palingkura daw ninyo Trillanes kay murag nakasayod man ana. Sige daw. Palingkuran ninyo Trillanes kay siya man toy nahibaw. Kay bawo gani siya asagi ka ng kwarta, kay bawo gani siya kinsa asa dapat nga bangko ni deposit para mahuman na ta. Oh. Diba para mahuman na to? Sige, palingkura daw si Trillanes diya kay total si Trillanes kay bawo magkinsa nga drug lord. Drug lord man kuno to. Kay bawo gani siya tungod sa iyang kahibalo mga higala, tungod sa iyang kabright, bisan ang bangko nga wa pa ga-open, pwede na mag-deposit ngadto. Ay, I mean, bangko nga wa pa matukod ha dili kay wa pa ga-open kay muingon man gud kag wa pa ma-open basin og close lang kay gabi eh. Bangko nga wa pa may gala na wa pa na tukod ana nga branch may igsoon. Pwede na mag-deposit dito kay base sa record ni Trillanes na aman o kadto ang record ni Trillanes if you are so convinced yan na kay inyo man naghihimong witness kay adtos Committee on Justice ninyo. Ay, palikura siya na. Diba? Oh, sige na padayon nato si Attorney Michael Puwa mga igala. Precisely because the jurisprudence provides that for a valid subpoena to issue, it must be particularly described, plus yung sinasabi po natin na relevance. Ang pangutada ron, ngano dili man mangayo mga higala ang prosecution og 2023 to 2025 alon. Ngano man? No? This would give us a hint. Muhatag nato mga higala babas. Muhatag nato og kuan gabba kini bang mu introduce nato answer ba nga. Kay kung kana lang ilang pangayoon basig wa sila matiti. Na kung kana may higala tinuod, ganting nga basin di tinuod na kung giun ahon na ako arasan na. No? Ganting mga higala di tinuod mga kaigsoon. So asa sila mangita? So much better nga isakop na to tong gikan 2007 up until 2023 para sureball. Kaya kung in kaso di ta kakita og unexplained wealth in 2023 to 2025, at least we can charge him of unexplained wealth from 2007 up until nahimo siyang Vice President. And on what grounds? Dishonesty siya. Oh. Yeah, asa na dayon? Mo refer na dayon to sa sige, pwede na to gamiton eh. According to the Civil Code, the new Civil Code of the Philippines, Article 19, every person must act in the exercise of his rights and the performance of his duties. With usa pa to siya mga igala nga provision. Patay bagsak. Ay! Give sani? Wana bagsak gyud gab, no? Wana dumduman ang na-memorize gabi eh. Give other his due and kinahanglan ka muak with honesty and good faith. Oh, dili honest ang presidente, dili honest. Ang vice presidente. Oh. Ana na dayon kamada. Bullseye! Bullseye!